with each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I swear, even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be. You played for me. Three, two, one. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the A few moments later. oh my god! Wow! Ba't nagwala lang banget? Dito. May clown sa loob, may clown. May clown sa loob. May clown? Wala. Clown sa'yo mo. What? What the fuck? Saan ang ticket? Kala ko may clown. Hindi kita mga 5 oras. Huwag mag-entrance. Ano gagawin dyan? Ay, bako pa ng kulang. Kasi bayo pala. Bayad ba? Gigi? Mabalik pag nag-loss mo pa mo mabalik pa. Ito ang mas dinadayo ah. Alam. Ito pagod akong kuhan. Tatak natural. Purong natural. Istara Aisha. Wow, thank you. Yan yung pato-pato. Yan yung pato-pato. Yan, pato-pato. Pato-pato. Tigon man ano. Pugi apir. Yan, lastigo si Pugi yan. Ba si Buboy oh, dila-dila pa oh. Ribong-ribong na rin dyan. Dito naman ito. Buto, takot kaso. Pugi apir, Pugi. Yan, lastigo si Pugi yan. Pugi, tara, tekan muna. Dito masih ramai ya. No nih. Mana boy bakar? Baboy lang sir. Ha? Baboy. Ay, ito talaga ano. Okay, mabalik na lang kami. May
May balon, may lobo. Ako na lang gusto mag-ride dyan, oh. Tuloy, sa pagkakatuloy. Wallet mo ha, baka madukutan ka. Desra naman tayo ng O. Lagay mo sa harapan. Linya ng O, doble po ang sais. Nasa linya ng O, 66 ang bola. Dahil letter O, 66. 66 po ang bola sa O, mga kaibigan. 66 yun yung bola na tinawag. Tuloy-tuloy tayo. Tumunod na bola. Nasa hanay ng B. Ako lang ang tawa, no? Linya ng B, 11. Number 11, siya yung bola, 11. Pwede mo lang. Singha. Bore ni maribong ako dyan. Hindi ko dyan tatama, maribong pa ako dyan. May naamoy ako hindi maganda. Bore paspason yan, takot ako dyan. What the fuck? 2,000 years later. South Marseille, paalala si Batman! Guys, nabili ko ng bilit. Kapot ka dyan, mga. Bye! Magay ka, magay sa camera. Tapos na, nag-usip kung ano. Tama! Ano ba yan?
Kaya, wala naman yung mga 60. Ano ba na sa bike? Hindi ko nga rin ito. But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.